It's me, Coco Jam, and welcome back sa aming YouTube channel, and thank you for So for the next mukbang mga baby ko, naghanda ako dito ng spicy adobong tahong. Tama ba? Spicy adobong tahong at broccoli with tahong na sinutay ko lang sa oyster para kay Hiroka kasi hindi niya to makakain. So ano pang hinintay natin mga baby ko? Kumain na tayo? Itadakimasu! Thank you po, Lord. Cheers, babu. At syempre, Yakult. Cheers. So, kain na tayo. Delicious. Delicious! Kain na tayo mga baby ko. Tingnan niyo, adobo natin tahong. Sobrang anghang nito. No. This is like Kain painting tayo. the house. Nagkakamay ako. Ay, nanak, broccoli. No. Broccoli. Ang favorite ni Hiroka. Tahong. Penguin house. Ang anghang. Meron tayo ditong sausawan. Toyo mansi. Sell. Ang sarap. Masarap to kung may rino, kaso walang rino eh. Broccoli. Sabaw natin. Sarap. Malakas to sa kanin eh. Sile. Sarap na. Baby soon, we eat pancake canton later challenge. Mamaya daw mga baby ko, gusto niya daw challenge. Pancake canton. Thank you for the challenge for pancake canton, baby. Baby Shin. Baby king. Gusto niya daw mag-challenge. Kagabi niya pa ako kinukulit. Nakain daw siya ng medyo maanghang na pancit canton. Oh yeah. Sarap! Ay, pumalikod. Yummy. Buti na lang may nakita akong ganito sa Joyful, mga baby ko. Wala na siyang shell.
Ano nakain? Pati yung broccoli mo, oh. Broccoli, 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 broccoli. Broccoli, broccoli, broccoli. Ang hang. Sarap. Kakamiss tong tahong. Challenge yan? Ay, sus, ay, sus, ay, sus. No. Ano? No. Pansit Canton challenge mo? Later is challenge. Later. Ang tataba ng tahong, oh. Next time gawin naman natin yung ano, crispy tahong. Masarap yun lang. Crispy tahong. I want to use your hand. Gusto mo yung broccoli mo? You wipe your hand. Ang hang niya. Nauuna na naman si mama sa'yo, oh. Yummy. Gutom ko mga bebe ko eh. Yummy. Yakult! Excuse me po. Kaya nga nilutuan kita nito na kayo. Inanay? Yun na eh. Later ulit. Tikman ko nga sa baho mo. Harap na. Inanay? Mama? Mama yun na. Dun, dun, dun. Tumingin ka sa aking mga mata at hindi mo
Thank you for watching. Don't forget to subscribe. Bye! Yakult every day? Every day. Okay. Okay. Bye-bye!